Alam mo na sa Kibada, nakakainit ka ng ulo eh. Nakakasira ka ng umaga. Ngayon ko lang nabasa itong comment mo dito sa channel ko. Bawat kibot ni Idol Cindy, ginaganyan mo. Grabe pang muhusga mo. Binabastos mo yung tao eh. Wala namang ginagawa yung tao sa iyong masama. Hindi maganda yung mga ginagawa mo. Nananahimik na po yung mga tao. Nagsisikap na po yung mga tao. Ang ginagawa lang nila ay mga good vibes lang para masaya yung mga kapwa natin mga Pilipino. Pero yung ginagawa mo, tinitira mo siya. Ayaw ko sana magsasalita pero grabe ang ginagawa mo. Ngayon ko na nakikita itong comment mo sa channel ko. Kung ano-ano yung mga sinasabi mo kay Idol Cindy. Please naman, wag naman sana. Wala naman siyang ginagawang masama. Grabe ka, nasisira mo yung araw ko eh. Hello guys, magandang umaga guys sa ating lahat, mga kamardi natin dyan, mga ka-idol natin dyan. Isang magandang umaga po. Actually guys, hindi magandang umaga natin ngayon eh. Dahil nabasa ko tong comment dito sa aking channel. Ito pinagsasabi ni Nats Pibada. Talagang grabing panguhusga niya kay Idol Cindy. Talagang umiinit ang ulo ko. Grabe. Pinagsasasabong mo yung dalawang tao. Hinuhusgahan mo si Idol Cindy. Kung ano na ng mga binabato mo kay Idol Cindy ng mga salita. Nanahimik na yung tao eh. Ang ganda ng mga ginagawa ng Mardy. Mga good vibes. Nagpapasaya ng mga kapwa natin Pilipino, mga OFW. Mga taong nalulungkot. Mga taong na-stress. Mga taong nawalan na po ng kasiyahan sa buhay. Ginagawa nila. Pinapasaya nila. Ikaw, Nats Kibada, anong ginagawa mo? Grabe ang mga sinasabi mo, sinisearch ko yung pangalan mo, ang daming lumalabas na paninira mo kay Idol Cindy. Pero dito sa channel ko, dito ako talaga pumalag sa sinasabi mo. Grabe guys, itong sinasabi niya guys. Grabe daw ang pagpipik ng mukha ni Idol Cindy. Para lang daw ma-attract ko si Matt. Ano ba talagang gusto mo? Magkagulo sila ni Idol Mariano at si Matt. Iyan ang buhay ko. Ang galing mo makipagsabong, ang galing mo gumawa ng storya para magkagulo yung tatlong magkakaibigan. Huwag naman sana. Ako po'y nagsasalita. Hindi naman ako galit sa'yo. Pero wag naman sana, naninira ka ng araw eh. Nakakainit ka ng ulo eh. Eh hindi ko pa pwedeng palampasin yung sinasabi mo. Kasi kabastusan po yun eh. Eh guys, sinasabi ko sa inyo guys na pagpapakialaman yung Mardy guys, talagang pumapalag talaga ako. Di bali na ako ang ibas. Di bali na ako ang ibabas ng mga tao. Okay lang sa akin, walang problema. Kasi handa na po ako sa mga ganyan eh. Pero yung mga bata, wala namang ginagawang masama. Kahit sa ang sulok po. Kahit sa ang sulok. Wala po tayong makitang karapat dapat silang ibabas. Karapat dapat silang husgahan. Karapat dapat silang bastusin. Ang ganito, sinasabi mo. Guys, talagang ayaw ko kasi yung binabastos ng tao. Higit sa lahat, ayaw ko yung binabastos ng babae. Ha? Dahil mga kapatid ko, puro babae. Si Idol Cindy, minamahal ni Idol Mariano. Si Idol Mariano eh. Grabe ang pagmamahal namin dyan sa batang yan. Siyempre, ganun na rin kay Idol Cindy. Dahil minahal siya ni Idol Mariano. Kasama na rin siya sa pagmamahal namin. Huwag naman. Huwag naman ganun.
Ayaw kong bagitin dito yung mga word na sinasabi mo doon sa mga ibang groups. Sinisearch kita kanina, that's Kibada. Sobra, ano talaga, below to the belt yung ginagawa mo. Pagsasalita mo kay Idol Cindy. Pinapayuhan kita. Kahit hindi kita kilala at hindi mo rin ako kilala. Hindi mo rin kilala sila Idol Cindy at Mariano. Stop na po sa pagsasalita mo ng ganyan. Ayaw ko na pong banggitin yung mga sinasabi mo before sa ano. Dati ka pa lang nagsasalita kay Idol Cindy na ganyan. Pero ito, yung mga sinasabi mo dito sa channel ko, nagkukumin ka. Sasabi mo na, kulang na mga maghuhubad. Dapat maghuhubad ka na lang. Parang ganun ang sinasabi mo eh. Huwag naman ganun, please. Mga kapwa Pilipino tayo ang nag-away-away. Dahil sa salitang ganyan. Pag-aawayin mo yung tatlo, pinagsasasabong mo yung tatlo, please naman po, huwag naman sanang ganun. Tigilan mo na yung mga ganyang salita. Kasi ang mga tao na yan, walang ginagawang masama sa iyo. Kung naiinggit ka, huwag ka na lang manood sa kanila. Kung ikaw po ay hindi makasabay at hindi makarelate po sa mga ginagawa nilang vlog, huwag ka na lang manood sa kanila. Kung ikaw'y naiinis po sa mga ginagawa nila, huwag ka na lang manood sa channel nila. Ganun na lang. Huwag ka magsasalita na kung ano-ano man ng pambabastos sa idol namin. Higit sa lahat, below to the belt yung mga sinasabi mo before. Pero hindi ko na yung sinasama. Dahil dati na yun. Ito yung dito, ginagawa mo sa channel ko. Nagkukumin ka rito sa TikTok ni Idol Cindy. Hindi po papaplastic po yun, mukha ni Idol Cindy. Sobra naman po salita mo. Sobra naman po yung mga salita na ginagawa mo. Kami po ang nasasaktan sa mga sinasabi mo. Si Idol Cindy, walang kamuumuang sa mga sinasabi mong ganyan. Sana naman po mabasa mo ito at makita mo itong aking ginagawang video para sa iyo. That's Kibada. Sana po matauhan ka at sana po magbibigay ito ng advice sa iyo itong mga sinasabi ko. Huwag naman po ganun. Kasi wala naman po silang ginagawa sa iyo. Dapat kaibigan po tayong lahat. Dapat po tayo good vibes lang. Ayaw kong magsalita ng masakit sa iyo kasi nga ayaw kong makakasakit tayo sa kapwa. Ang akin lang po, i-stop na po yung mga ganyan mo. Huwag naman pong bastusin si Idol Cindy. Huwag naman pong pagsasalitaan mo ng ganyan. Huwag mo husgahan po ang tao kasi hindi mo alam ang ginagawa nila. Okay? Sa totoo lang, sa Kibada, nasisira mo yung araw ko eh. Nasisira mo yung umaga ko. Iniinit ang ulo ko, pinipigil ko lang. Ayaw kong magsalita ng masama. Ayaw kong magsasalita ng hindi maganda sa kapwa ko. Kahit papaano naman, kahit ganito lang po ako eh. Maganda naman po ang pagpapalaki ng magulang ko sa akin. Nakikiusap ako sa iyo. Huwag mo nang ganyanin siya, Jose. Ang dami pong message, ang dami pong mga comment mo sa iba't ibang mga larangan ng mga napopost dyan. Iba talaga ang sinasabi mo. Sobrang sakit ang sinasabi mo. Napakababa po ng tingin mo kay Idol Cindy. Please, mas matanda ka sa kanya. Napakabata pa po niya. Huwag mo nang manghusgahan ang tao. Respeto naman po tayo kay Idol Cindy po. Guys, grabe ang sakit po ng mga sinasabi ng taong ito. Itong inano ko sa iyo, Nats, itong sinasabi ko sa iyo, Nats Kibada, ina-advisean kita para hindi ka naman masisira at hindi naman po magagalit ang mga tao sa iyo. Tumigil ka na po sa
Huhusga mo sa pangmaliit mo kay Idol Cindy. Okay? Guys, pasensyahan niyo na po ako guys. Hanggang dito lang muna po ang ating video sa araw na ito. God bless you and more power. Mabuhay kayong lahat.